everyone! Welcome back to the Project Awesome. So today, we're going to review another glutathione supplement. And I'm so grateful. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng magagandang feedback ninyo sa mga reviews na ginagawa ko. Thank you for trusting my judgment and my reviews. And rest assured na lahat ng nire-review ko dito ay 100% honest, okay? So yung iba maaaring sponsored, yung iba maaaring pinadala sa akin. Pero lahat ng yon, lahat ng sinishare ko sa inyo, honest review lahat ng yon, okay? Anyway, today I'm going to finally share with you the current glutathione supplement na tinitake ko, and I think I've been taking this for about 2 months now. At kung napanood niyo yung previous Gluta review ko, nabanggit ko po doon na gusto ko yung glutathione supplement na tinitake ko ngayon. Hindi pa sila ganun kakilala sa market, pero it's time na para makilala sila ng madlang people. So, eto na nga. Charan! So, this is the glutathione supplement na tinitake ko ngayon. Ayan siya. So, this is the Aqua Skin Glutathione Capsules, and also I'll be reviewing this Glutax Cellular Boost Phytofloral na glutathione drink. Maganda raw kasi silang i-combo kaya tinry ko na rin to. So, kung gusto nyong malaman kung okay ba tong dalawang products na to, then please keep on watching. Okay, bago ang lahat, meron kasi akong nabasa na mga nagsasabi na pareho lang daw yung ingredients ng Mulan Glutathione dito sa Aqua Skin Glutathione Capsules na to. Unang-una po sa lahat, hindi ko pa natatry yung Mulan Glutathione, so hindi ko siya mako-compare dito kay Aqua Skin. Pangalawa, kung pareho man po sila talaga ng ingredients, at least meron kayong idea kung ano yung effect ng parehong product na to, diba? Kasi hindi naman pare-pareho nga yung effect ng mga products sa mga tao. Parang sa mga skincare, diba? Ang dami pong products na pare-pareho lang din yung ingredients. And kaya nga tayo nanonood, nagbabasa ng mga reviews and nagre-research para makapag-decide tayo kung anong products ba yung gusto nating itry. So kami po, we're just here to share with you the information na na-research namin and yung mga experiences namin sa mga products na to, but at the end of the day, kayo pa rin po yung magde-decide kung anong products yung iti-take or gagamitin ninyo, okay? So ayun na nga, simulan na natin yung review dito sa Aqua Skin Gluta Capsules na. So according to the brand, itong Aqua Skin daw yung #1 skin whitening product in Japan. Yes, 100% made in Japan po siya, and it even has Japan Ministry certification. Also, FDA approved po siya dito sa atin, complete with CPR or yung tinatawag na Certificate of Product Registration. And this product is also halal, HCCP, GMP, and SGS certified daw, o diba? So, ayan, nakita nyo lahat ng mga documentation nila, and that's actually one of the things that I love about this Aqua Skin brand. Transparent sila sa documentations nila. As you can see, frosted glass bottle yung packaging niya, and I think that's a plus point kasi kapag ka-opaque yung lalagyan o kaya ganitong frosted glass yung lalagyan niya, iwas exposure yun sa ilaw. Kasi ang sabi nila, kapag ka na-expose sa ilaw yung mga ganitong glutathione supplements and other medicines, nababawasan yung effectivity nila. So, plus factor para sa akin na frosted glass yung lalagyan niya. And aside from that, it looks really classy, diba? Ang social niyang tignan. Tapos, kapag binili niyo itong product na to, sealed siya. Actually, nabuksan ko na to. Hindi ko lang talaga tinanggal completely yung seal niya. Ganyan. Tapos, sa loob, meron din siyang seal din. Tapos, ayan, meron lang plastic dito. And sa loob, meron din siyang Japanese desiccant and proof daw to para malaman na talagang gawa siya sa Japan. So, this bottle contains 60 glutathione capsules and ang presyo nito ay 1,299 pesos. I was told na ang pag-take nito pwedeng once a day and pwede ring twice a day. So, kung twice a day, isa daw sa umaga and then isa sa gabi. So, ayan po yung itsura ng capsule niya. Simpleng puting capsule lang siya. And like the other glutathione supplements, meron din siyang amoy bulok na itlog, pero hindi siya ganun ka-intense, hindi ganun katapang. Sobrang tolerable at saka wala din siyang aftertaste. Yung dosage naman niya, 1 capsule is 500 mg and meron siyang 4 na key ingredients. So, una-una sa lahat, meron siyang content na 250 mg ng premium collagen peptide, and collagen peptide is also known as hydrolyzed collagen. Yung collagen peptide, small pieces of protein daw ito na galing sa animal collagen. Collagen peptides are made of the same amino acids as collagen, pero mas madali silang na-absorb ng katawan natin, mas madali silang i-digest. And usually, they come in powder form or in capsules form. Tapos yung collagen peptides daw, possibly most effective sa skin. Nakakatulong sila sa skin hydration and elasticity, and nakakatulong din sila sa bones and joints. Next, this Aqua Skin also contains 100 mg ng L-glutathione, and alam naman natin na yung L-glutathione, it's one of the most powerful antioxidants ng katawan natin. So, lahat
lahat tayo meron ng glutathione sa katawan natin. And sa beauty world, kaya nagtitake ang tao ng glutathione supplement para pumuti sila. Kasi pagka tumaas yung levels ng glutathione sa katawan mo, ang side effect niya, yung puputi yung balat mo. And then the next key ingredient is the N-acetyl L-cysteine or NAC, tapos 50 milligrams yung content niya ng NAC. And according dito, meron tayong tinatawag na L-cysteine, which is a semi-essential amino acid daw. Tapos yung NAC or N-acetyl L-cysteine, yung meron na siyang letter N, yun daw yung supplement form niya. So ano namang relevance nun dito? So yung NAC daw, nire-replenish niya yung glutathione sa katawan natin. Nai-stimulate niya yung pag-build ng glutathione sa katawan natin, ganon. Actually, marami pang magandang benefits yung N-acetylcysteine na yan, pero focus muna tayo dito sa glutathione. And finally, this Aqua Skin also contains 100 milligrams of pearl powder, and base dun sa nabasa ko, pinapakuluan daw yung fresh or saltwater pearls para ma-sterilize sila. Tapos minimil or dinudurog silang maigi, ganon. Tapos nilalagay na nga sila sa mga supplements, sa mga beauty products, ganyan. And according to Chinese medicine, it has detoxifying and anti-inflammatory properties, and it's also used as a relaxant. I've also read that pearl powder can boost collagen production, na-promote niya yung skin hydration, and it contains high level of calcium that helps in skin regeneration, and glutathione booster din daw si pearl powder. So, ang bongga naman pala talaga ng ingredients itong Aqua Skin na to. Next, ipapakita ko sa inyo yung kiniklaim na benefits ng Aqua Skin dito sa product na to. And take note that this product is not advisable for pregnant and lactating women. So bago tayo magpunta sa naging effect sa akin ng Aqua Skin, dito muna tayo sa Glutax Cellular Boost with Phytofloral Glutathione. Medyo mahaba kasi pangalan niya, kaya nakakabulol. Basta glutathione drink siya, ano? Pero yung highlight ng review na to, itong Aqua Skin, ha? It's just that, sabi kasi nila, maganda nga daw i-combo itong glutathione drink na to dun sa Aqua Skin. So, tinry ko na rin siya para ma-review ko na rin siya. So, this Glutax Cellular Boost with Phytofloral is basically a glutathione drink. Actually, parang nga siyang shot eh. Nakalagay siya sa ganitong vial. Ayan, nakalagay siya sa ganyan. It's actually the first time na makakita ko ng ganitong klase ng glutathione drink or ganitong klase ng product. Tapos sealed na sealed siya, hindi mo yan talaga mabubuksan. Bubutasin mo lang siya ng straw dito. Ito parang rubber tong nasa gitna na to. Diyan mo lang ipapasok yung straw niya. May kasamang straw yung bawat vials na nakalagay dito sa box, and this box contains 10 vials na tong glutathione drink na to. Ayun nga, para siyang shot kasi parang sobrang concentrated niya. Kaso ang problema ko lang sa kanya, masyado siyang matamis para sa akin. Kaya every time na iinumin ko to, sinusundan ko siya talaga agad ng tubig kasi para siyang sobrang concentrated na peach juice. Okay, so magre-refer na ako ulit sa notes ko, ano? So, kung si Aqua Skin, Japanese brand siya, ito namang si Glutax, Italian brand siya. Ito daw yung first and only glutathione drink na merong phytofloral. So, ano ba yung phytofloral na yon? Sabi dito, yung phytofloral is a natural dietary ingredient na galing sa white tomato, sa puting kamatis, ganon. And it can provide good skin benefit daw kasi it has anti-aging properties, and it is also capable to lighten skin and even out complexion. And aside from phytofloral, it also contains 22 fruit and vegetable fermented powder daw. So, bongga naman pala talaga, ano? Tapos, meron din siyang L-glutathione, vitamin C, green tea extract, and salmon ovary peptide, which is ngayon ko lang narinig. So, yung salmon ovary peptide daw na yon, it is expected to provide anti-aging effects daw. So, si Glutax, FDA approved din siya, and also HACCP approved and ISO certified. So, ito din yung benefits na kiniklaim ng Glutax dito sa product na to. And like the Aqua Skin Glutathione supplement, this is not advisable for pregnant and lactating women. So, gaya na sabi ko kanina, yung isang box, meron siyang 10 vials, and it also costs 1,299 pesos. And sabi ng owner sa akin, yung pag-take dito sa glutathione drink na to, pwedeng every other day lang. Kasi nga, parang concentrated glutathione siya, ganon. So, tinitake daw to pagkagising ninyo sa umaga. So, dahil hindi naman ako sa umaga nagigising, basta pagkagising ko, tinitake ko siya. So, ito na nga, effective ba? So, masasabi ko na itong Aqua Skin Gluta Capsules na to, yung isa sa top gluta supplements na try ko ever. Kung fina-follow nyo na ako before pa, alam ninyong ang pinakagusto kong glutathione supplements ay yung Loxen. And to be very honest with you, parang pareho lang sila ng effect ng Aqua Skin. And namamangha ko na pareho lang sila ng effect ng Loxen to think na mas mataas yung content ng glutathione ng Loxen compared dito. Yung effect kasi ng Loxen sa akin, tsaka nitong Aqua Skin, nakakita ko agad ng resulta. Tapos, ang lakas din talagang makag
pag-glow ng skin and milky white yung pagputi ko sa kanila. Pero ngayon nare-realize ko na parang mas gusto ko na talaga yung Aqua Skin kasi FDA approved siya. Yung Loxen kasi hindi pa. And hindi sa dinidis or binabash ko yung Loxen ha. Gusto ko rin talaga yung product na yon. Pero kung magre-recommend kasi ako ng product at kung mas gagamit ako ng product, doon na tayo sa alam nating safe tayo, diba? Kasi nga complete na siya ng certification niya tapos alam nating FDA approved siya. So pareho naman sila ng effect sa akin, pero in that sense, mas gusto ko yung Aqua Skin. So mag-stick na lang ako dito. Tsaka kung i-consider din natin yung packaging niya, yung itsura niya, mas panalo to para sa akin kasi nga mukha siyang classy, mukha siyang social, ganyan. And also, yung presyo nila hindi nagkakalayo. Alam ko 1,200 pesos yung Loxen, tapos ito 1,299 pesos. So 99 pesos lang yung difference nila. So nung first week ng paggamit ko sa kanya, wala pa akong nakikitang kahit na anong effect. By the way, yung pag-take ko sa kanya twice a day nga, once in the morning, once in the evening, pero madalas talaga sabay na yung dalawang capsules na yun kasi baka nga makalimutan ko pa. So yun nga, sa first week wala pa akong nakitang effect, pero pagdating ng second week, ayan na. Nakikita ko na yung lakas maka-fresh na effect na nakukuha ko sa isang glutathione supplement. Sa pag-lighten naman ng skin, well, since maputi naman na ako talaga, siguro hindi na ako puputi ng sobra pa unless regularly ako magpaturok ng glutathione shots, diba? Pero kung nagbabase lang or nagre-rely lang ako sa glutathione supplements, I think hindi na ako puputi ng sobra. Pero dun sa mga effective talaga na glutathione supplements sa akin, kagaya nito, kagaya ng Loxen and ng Froza, pumupusyaw ng konti pa rin yung balat ko. Tapos alam mo yon, parang mas buhay lang yung dating ng balat ko, parang mas healthy siya tignan. Tapos parang mas buhay yung pagkaputi ng balat ko, if that makes sense. Basta ganun yung dating niya for me. And also, hindi naman sa glowing na parang glass skin, pero alam mo yung radiant, healthier looking, glow from the inside yung dating ng balat ko nung tinake ko itong Aqua Skin Glutathione Capsules na to. And of course, mas naging visible na lalo yung mga effects na yon nung tuloy-tuloy na yung pag-take ko dito sa Aqua Skin na to. Anyway, nabanggit ko before na kaya ako nagte-take ng glutathione supplements para ma-maintain yung pagkaputi ko, and also meron kasing certain glow na binibigay sa akin ng glutathione supplements na hindi ko nakukuha sa pag-take lang ng collagen supplements alone. Iba pa rin kapag merong glutathione. Kaya talaga ganito yung damit na sinuot ko para mas makita nyo ng konti yung skin ko. Ewan ko napapansin nyo nga sa video, pero in person, parang milky white talaga yung pagkaputi ng balat ko, ganyan. Dito naman sa mukha ko, yes, meron akong makeup, pero wala po akong base makeup. Naglagay lang ako ng blush, eyeliner, mascara, pangkilay, tapos lippy, pero wala akong, actually halos kompleto pala, no? Pero wala akong base makeup, promise talaga. Nag-powder ako ng very, very light, pero translucent powder lang yung ginamit ko. And oo, meron akong ginagamit ng mga skincare, of course, kaya din siguro okay yung balat ko ngayon, pero wala naman akong nilalagay na kahit ano sa katawan ko eh. Actually, hindi ako malagay ng lotion. Ano yun sa katawan ko, ganyan. Nilalagayan ko lang ng lotion usually yung mga dry patches or dry areas ng katawan ko. Pero dito, wala akong nilalagay na kahit na ano, pero ayan na talaga yung itsura ng balat ko sa ngayon. So si Glutax naman, ininom ko siya for the first 2 weeks na tinitake ko yung Aqua Skin Gluta Capsules. And yes, kahit na 10 vials lang yung laman ng box, umabot siya sa akin ng 2 weeks kasi nga, every other day lang yung pag-inom ko sa kanya. Nung una iniisip ko na kaya siguro nakakita ako agad ng effect dito sa Aqua Skin dahil sinasabayan ko nga nitong cellular booster na to. Pero kasi, kahit na naubos ko na, nakakita pa rin naman ako ng effect dito. And matagal ko nang naubos yung 9 vials na yon nitong cellular booster na to na Glutax. So, nung naubos ko yung 9 vials na yon, hindi na ako bumuli ulit ng panibago kasi to be very honest with you, medyo pricey para sa akin yung 10 vials na yon. So, since may nakikita naman akong resulta sa kanya, hindi ko na kailangan ng booster para mas pumuti ako dito or para mas makakita ako ng effect sa kanya. Pero kung gusto nyong i-boost yung pagkaputi nyo, kung gusto nyong i-boost yung glutathione supplement nyo, i-combo nyo sila dito sa Glutax Cellular Boost Phytofloral Glutathione Drink na to. And as for the other effects, kagaya ng nakakahilo ba, nakakasakit ba ng ulo, nakaka-boost ba ng energy, nakakabawas ba ng energy, or lumalakas ba yung menstruation in taking these supplements, well, wala akong nakitang kahit anong ganong effect sa akin, okay? Hindi, yung iba kasi sinasabi nila, sumasarap daw yung tulog nila pag nag-iinom sila ng mga ganitong collagen supplements, glutathione supplements. Sa akin, wala akong nararamdaman ng mga ganong effect. Yung physical effect lang niya sa akin talaga, yun nga, pumupusyaw yung balat ng konti, tapos nagiging glowing yung skin, healthier looking, ganyan. So yes, effective po sa akin si Aqua Skin Gluta Capsules. So kung merong magtatanong sa akin kung ano yung magandang gluta na i-take, ito na yung top na i-recommend ko. Maganda talaga yung naging effect niya sa akin. Gusto ko talaga yung glowing milky white yung dating ng balat ko. Tapos ayun nga, complete with documentation sila, FDA approved na siya. So ito talaga yung una kong i-recommend. And by the way guys, I have a discount code para dito sa products na to. If-flash ko na lang dito sa screen, yung discount code para dito sa Aqua Skin and dito sa
sa Glutax na to. And ilalagay ko na rin po sa information box yung discount code and kung saan nyo pwedeng bilhin. Actually, sa Shopee nila, dun nyo magagamit yung discount code. So, kung ako sa inyo, kung gusto nyo itry ito, ayun, gamitin yung discount code ko. Mag-run yun ng hanggang May yata. O, diba? Pero I think pinaka-good news niyan, magkakaroon tayo ng giveaway! So happy! So, we will be giving away 3 bottles of this Aqua Skin. So, yes, meron tayong 3 winners and mag-run ng isang buwan itong giveaway na to, okay? So, i-announce ko yung winner sa Instagram account ko. So, kailangan nyo akong i-follow doon. Kasi usually, doon ako sa Instagram stories nag-a-announce ng mga winners ng giveaway ko, okay? So, ayan, ipa-flash ko lang dito yung giveaway rules. And ilalagay ko na din sa information box para hindi na rin kayo malito, para pwede nyong balik-balikan, okay? So, sa lahat po ng mga sasali, good luck sa inyo. Kasi sana talaga manalo kayo. Kasi gusto kong matry nyo tong Aqua Skin na to kasi I really love it talaga. So, yeah, that's it for my review on this Aqua Skin and this Glutax Cellular Boost with Phytofloral Glutathione Drink. Ang haba! Ay nga, sana po meron kayong natutunan na malaki dito sa video na to at sana po nakatulong sa inyo kung sakaling interested kayo dito sa product na to and dito din sa Glutax Cellular Booster na to. At kung meron pa kayong ibang questions about these products na hindi ko po nabanggit dito sa video na to, mag-comment lang kayo sa baba. And please, if you're not yet subscribed here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this and don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. So, good luck po sa lahat ng mga sasali and thank you so much for watching this video and hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!